Ram na. Ganda ka. Yung medyo nalalagay. Malang. Sige. Bulos mo lang. Pati lang. Ito yung ulo mo. Gusto ka dito banda. Yeah. Straight mo yun sa baba. Straight mo yun sa baba. Gusto ka pa dito. Hindi ka malaglag. Wala.
daan mo. Aji pang exercise. Aji bukol na. Pang tamaan na nung Sirok di ko. Pilipinas. hindi mo dumagatang ng Aji man. Agdangan mo ay takdan. Lalak ko yung basketball. Tulok mo lang. Sabi siya daw hindi ka. Kasi tanggalin yung ikaw mo. Kasi kasi lugar mo lang. Tulok mo lang. Ay, may isa nga balasang yung kay. May isa nga balasang yung. Yeah. Kahit gumano ka pala, hindi ko anak sigat na. I-strip mo yung isang paa mo. Basta. Eh, ikaw na. Lumlumpag yata ako. Madi may kwa dyan ti ruskas na. Pagkabitan ruskas na, may pindot mo kat may lumlom. Tulong mo misa. Sige, get lang. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ada maramdaman mo na guyod sa likod mo. Guyod. Sige tayo ka. Dahil naramdaman mo. Ano ito maramdaman mo na nagkano? Sa likod po, may parang gumunon. May namove po sa likod. Pero basket mo So may bandang gitna po na may gumunon. Parang magpagka-gano'n ako kami. May umuran. Umuurong sa kanya. Ano siya? Hindi naman nagagawin biglang. Dati dito eh. Nakilo ka pero may dito damo yung Unti-unti siyang gumagano. Bro. Sige, ano ka muna dito. Ganun ka. Yan. Hindi, yan. Taas mo yun, taas mo. Yung tuhod, yan, ganyan. Tapos ganun bro, ganun yung mukha. Sige, taas mo. Hawakan mo siya dito, di ba? Tulak mo pa ganyan. Ganyan. exercise niya. Oo, sige. Hindi, doon mo sa kabila. Basta ang gawin mo lang, i-balance mo lang na hindi madiagbiso ate sa kam. Parang nakaplank. Sige, ganun ka ulit. Tapos lapos up. Oh, yan. Yan. In 45 minutes. 3 ganon na gawin mo, tapos 3 din ganyan. Ganyan yung exercise mo. Para matulungan din yung dito. Saka ano, yung paglakad mo, wag na yung dati na parang gumaganon ka. Pag ganun eh. I-ano mo na. I-ano mo siya.
ayusin mo yung sanayin ano, mong sanayin naka... mo na ayusin yung Oh. postura mo na Diretso. Oo. Sumuti- Kasi nasanay ka na ganun eh. Oo. Sumutibugbag ka niya. Kasi kapag Baguhin sinanay yung mong ganun, lakad mo, ganun parang siya, babalik siya. Kaya dapat sanayin mo siya ano, mas Diretso. i-straight mo Medyo ano. straight. Oo. Kasi babalik yan eh kapag sinanay mo na yung dati. Sige tayo ka nga, ipapakita ko sa iyo kung paano. Yung normal lang na tayo mo nung ano pa. Sige, kalimut ka sa akin. Parang ganyan. So, okay naman na. Medyo i-down mo siya. Yan. Suba mo. Baba mo. Yan. Suba mo Oh. yan. Diretso. Okay. Hindi siya masyadong... Lagi mo siyang ano, Sa brace naman po, pag ano lang. kapag brace yung gagamit, ano bang brace mo, may bakal o garter lang? Yung may bakal po na nakaano po sa part. May tadi po. Hindi, kasi kapag yun, No bakal ganun na lang sakit. yun. Ay, sa bagay. Ganun na lang. May bakal po sa likod. Diretso. Pwede mo naman tanggalin yun. Ay, pwede. Pero pupunitin mo yun para matanggal mo. Oo. Buguntingin mo yung matanggal mo yung bakal. Kasi pag ganoon, nakadiretso na lang na ganoon. Masanay.